Wow, then. Ito na yung ginawa ko. Ngayon, kinuha namin na tahong sa dagat sa Mount Chan. Wow! 咁犀利嘅，同海晴一齊啊！即係而家大家都係你有個西餅柱喺度喎，你買料佢就識整喎。你如果連茶都冇咁樣，你燉檸水都冇加人工落去。佢仲有冇寫燒賣嘢幾時嘅喎？係都冇柴咩？係啊，攞電奶啊，奶茶攞電奶啊，飲嚟啊嘛，咁你凍根本就係你清咗熱先加。So, ito na yung ginawa kong sauce made by Sinsan Recipe. Ayan, so, diba? Ayan, almusal, salad, kasi nagdadahit, and then yogurt with blueberry. Mayroon tayong bread, egg, salad, avocado, strawberry. O, diba? Bonggang sarap ng almusal natin. Made by Sinsan Recipe. Ayan, this is healthy lifestyle. Healthy food. Ayan, iwas sakit. Kaya kailangan natin kumain ng masasarap na at healthy na pagkain para malayo tayo sa sakit.